Di ba nakakita nyo mga kasinag, napakaganda. Wala kang masabi. Kaya pa mga kasinag, kaya pa, kaya. Huwag lang tayo madulas, pag nadulas tayo, laglag tayo dyan oh. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Kahit napaka makulimlim ang panahon, yung mga damit namin mga kasinag hindi pa natutuyo. Plano sana namin umuwi na sana bukas, kung kaso mga basa pa. Yun ang problema kasi napakakulimlim. Kanina nagpakita ng araw, pero hanggang ngayon hindi na ulit nagpakita. Kanina lang. Ngayon pala mga kasinag, andito ako sa Barangay Kabasag, sa bahay na mama. Pupunta tayo dun sa sa Tabion Hills. Yung mga nag-viral dati nung mga nakaraan, na hindi ko alam kung sino mga vlogger yung pumunta dun eh. Ito naman ang motor ang gagamitin natin. Yung kapatid ko kaya, si Lakwatcheros Photo Vlog, umalis na mga kasinag, nagpa-Manila na. Kaya ngayon ito naman na palyadong motor ang gamitin natin. Hindi ko kaya kabisado yung isang motor ni kuya. May clutch tas disungkit. Baka malangan ako. Hindi ako makapag-vlog ng ayos, kaya ito lang gagamitin ko. O sige, ikot mo na at masakay tayo. Si Biboy ang kasama ko, ayan. Puntahan natin yung Tabion Hills na yung mga kasinag. Yan, sasabi nila na yan. Puntahan natin ngayon. Habang hindi pa man kayo makabalik ng Seruma. Yan, maglalakad-lakad muna kami. Maglalakad-lakad. Mag-ano muna kayo, papasyal. Diretso lang. Ayan. Grabe na talagang pinagbago nito mga kasinag. Lugar namin na ito. Gasolina muna kayo mga kasinag, kasi malayo-layo daw yung pupuntahan namin na yun eh. Ayan, nakapag-gasolina na tayo. Kasinag, pag-gasolina na tayo. Papunta na tayo sa Tabion Hills na sinasabi. Ayan. Subukan natin mga kasinag kung makarating tayo doon. Na ang gamit natin ay palyadong motor. Pag hindi kami nakarating doon, magtutulak kami pa uwi. Galing na tayo mga kasinag sa Barangay Kadog. Doon tayo naggasolina. Ano? Ha? Dali. Wala nga rin. Sige, kikar mo. Sige, diretso. At alanganin tayo eh. Ay, arangkada naman. Di ba mga kasinag? Talyado yung motor natin. Ang driver ko pa oh. Si B-Boy. Sige, diretso lang. Dito naman mga kasinag, pagdating dito, itong kabilang daan na ito mga kasinag, papunta yung Sugsugin. Ito papuntang Kinalangan, Mansalaya, papunta doon. Kaya dito tayo maruta mga kasinag, hindi dyan, kasi isang barangay yan, Sugsugin. Dito tayo madiretso. Kasirag, shoutout sa Barangay Kinalangan. Mga subscribers at viewers ko dito sa Barangay Kinalangan, shoutout sa inyo. Ayun mga kasinag, dito tayo. Diretso lang tayo mga kasinag. Diretso lang tayo mga kasinag. Tapos sa unahan nito, nandyan yung spillway. Yung medyo dinarayo din dito, naliguan.
Ito mga kasinag yung spillway, kaso baha. Ang tanong, makatawid daw kami kasi yung mga tricycle nga mga kasinag nahihirapan. Anong mga panahon kasi na nandito pa ako nung binata pa ako, liguan namin talaga itong lugar na ito. Napakaganda dito. Maraming pumapasyal dito sa lugar na ito mga kasinag. Dating may hangin bridge yan dyan, kaso nadala nung malakas ang baha. O ngayon mga kasinag, baha pa rin. Ilang araw kasi mga kasinag nagpaparaulan, kaya ganyan. Ang ganda nito mga kasinag, tubig tabang yan. Ang sarap sana maligo. Kaya may naliligo nga dalawa dun. Tapos dito sa uba na ito. Hindi ko alam mga kasinag kung makakalampas yan. Sige nga, try mo nga, itawid mo nga. Kaya? Baka hindi kayanin. Sige nga, subukan mo. Ayan kasi nagsusubukan ni B-Boy. Ayan yung motor namin. Subukan natin, subukan kung kayanin niya. Kaya pa naman. Ay kaya. Ayan. Parang mahirapan siya. Wata ko ba't ka ginilas? Hindi kasya yun dyan, wag ginilas ka na lang. Lahat mamaya may dadaan. Wag ginilas ka na lang. So, maanod pa yung chinilas yan. Sige, diretso. Kaya pa mga kasinag kahit palyado yung motor. Kaya pa. Sana hindi nagparaulan para mamaya mga kasinag makabalik kami. Pag nagparaulan na, hindi kami makakabalik mamaya. Patay tayo dyan. Tatawid tayo sa baha mga kasinag. Papunta doon sa kabila. Lakas ng hapon. Okay. Kaya pa mga kasinag, kaya pa, kaya. Huwag lang tayo madulas, pag nadulas tayo, laglag tayo dyan Pero yun mo yan lakas ang baha Ito yung tinatawag na spillway. Ano nga pinata pa kami mga kasinag, malimit kami ang ligo dyan sa taas na yan. Kasi dating may tulayan dyan kaso lang ng sira. Ngayon naggagawa naman ng construction para sa tulay punta dito sa kabila. Kasi ito nga ang problema mga kasinag, pag nagbaba halos hindi makatawid ng mga tao, lalo ng mga sasakyan. Ang lakas ng agos. Dito maganda maglinis ng motor kasi libre ang tubig. Tubig tabang pa. Hindi kagaya sa Siruwa mga kasinag, lagi kong nailusong yung motor ko doon sa dagat. Dito kaya tubig tabang. Ayan mga kasinag, nalampasan natin yung spillway. Papunta na tayo sa Tabion Hills. Sa mga pupunta dito mga kasinag, huwag po kayong pupunta ng maulan ang panahon. Kasi pag umaulan ang panahon, lalo na kung malakas ang baha, hindi kayo makakapunta sa Tabion Hills or hindi kayo makakalampas. Kung pabalik naman, doon kayo abutin ng malakas sa ulan, hindi rin kayo makatawid. Shoutout sa mga taga Mansalaya mga kasinag, sa mga viewers at subscribers ko dito, shoutout kung meron man. Ito na sentro ng Mansalaya mga kasinag. Lalampasan pa natin ito. Uy, may ibon agila. Ayun yun, parang si Bagus ang style yun. Diretso ka lang. Lampas na kayo Mansalaya mga kasinag. Papunta na tayo dun sa Bagong Silang.
Bagong silang ang sunod ano? Tabyon muna. Ah, Tabyon muna. Ang bagong silang malayo pa. Unahan ng Tabyon, malayo po. Ah, malayo pa pala. Yun dati narating ko, yung bagong silang. Ang malayo pala yun. Ang sunod pala dito mga kasinag, Tabyon na. Ah, doon tayo pupunta. Yung Tabyon mga kasinag, sa unahan lang yun ng Mansalaya. Nandito na tayo mga kasinag sa Tabyon. Tabyon. Ayan. Military. Yung Tabyon na pala ito mga kasinag. Oh. Military camp. Ah, kampo pala dyan. Sa lugar na yan. Ah. Yan, ito na sentro ng Tabyon. Ayan. Tinapon tayo ng ulan. Ayan, nakapayong tayo. Nag-uulan na. Nasortehan natin ang panahon ngayon. Maulan. Kanina okay naman. Pero ngayon mga kasinag, inabot tayo ng ulan. Pero hindi na tayo ganong kalayuan mga kasinag, papunta sa Tabyon Hills. Dito naman pagdating dito mga kasinag, may nakalagay naman kung saan kayo pupunta. May nakalagay doon na bagong silang papunta dito, Tabyon pupunta dito. Kaya dito tayo pupunta mga kasinag, papunta tayo sa Tabyon Hills. Pero dito pa lang sana, maganda na rin ang lugar dito, gawa ng dito pa lang makikita mo ng makabundukan oh. Ayan oh. Kaso medyo maulap mga kasinag, kaya hindi halos maganda ang view. Kaya titingnan natin mga kasinag doon pagpasok dito. Alamin natin mga kasinag. Ayan, napupunta na kami dito. Nag-uulan pa rin. Eto na mga kasinag. Nakikita ko na ang kabundukan. Ayan na oh. Ayan. Oh, dito tayo. Okay. Papunta tayo dito. Okay. Dito lang natin ang ating motor. Hindi kayang ulan oh. Pero dito pa lang mga kasinag oh, maganda ng lugar na ito. Tiklopin muna natin ang ating payong kasi nagpayong nga tayo. Oh, Yung kayo susi na to? Kala eh. Sabagay hindi man nila alam na susi yan. At hindi susi namin mga kasinag oh. Pansaksak sa kuryente yan. Wala kaya yung ano eh. Yung tawag nito, susi. Natin para sigurado. Huwag na, iwan mo yan dito. Diyan lang tayo sa taas eh. Dalhin mo lang yung payong para hindi tayo mabasa. Ayun mga kasinag, akyat tayo. Akyatin natin to. Dito pa lang sana, maganda na rin ang lugar na ito. Kaso natatakpan ng mga ulap. May mga bahayan doon. Yun ang Bagong Silang. Yung lugar na yun. Shoutout pala sa mga taga Bagong Silang. Adel Gallego, Camarinesor. Yun mga kasinag, yung may mga usok na yun. Andun ang ano nila, ang barangay. Ngayon aakyat tayo dito. Akyatin natin ito pataas. Butit nakisama. Salamat naman. Nakisama. Hindi umulan. Yun, dito pa lang mga kasinag, natatanaw ko na oh. Ayan oh. Oh, okay. Ang ganda. Ay, may cellphone nga pala ako sa motor. Kunin mo yung cellphone mo. Pag akyat mo dito mga kasinag, may nakalagay dito. Ayan oh. Tabyon Hills Viewpoint. Ayan oh. Okay. Ay, ang ganda talaga mga kasinag oh. Hindi biro. Oh. Para siyang chocolate hills. Mga kasinag, ang ganda talaga. Pagmasdan nyo ha. Ayan o. Ayan. Ikot tayo, ikot. Ayan, nakita nyo. Ang ganda. Yun o. Sulit ang punta natin. Nakisama ang panahon. Talagang marirelax ka talaga dito. Sa lugar na ito.
Oh, kung pagmamasdan yung mga kasinag oh. Ayan oh. Di ba? Ang ganda. Sarap sana magpalipad ng drone dito mga kasinag. Kaso lang yung drone, hindi ko pa alam kung paano operating yun eh. Hindi ko pa napag-aaralan. Kaya hindi ko muna dinala. Kasi baka pag pialipad ko dito yun eh, hindi ko makontrol. Baka mahirapan ako. Kaya hindi ko muna dinala. Pag-aaralan ko pa mga kasinag. Sa mga susunod ulit, baka pag talagang bihasa na ako magpalipad ng drone, bumalik ako dito. Pag umuwi uli ako dito sa Del Gallego. Ito pala mga kasinag, itong bayan ng Del Gallego. Kung makikita nyo sa mapa mga kasinag, katapat lang ito ng bayan ng Siruma. Ang Siruma mga kasinag, parte din dyan. Nasa gitna lang ang ang norte. Yan. Napapagitan lang ang Del Gallego, norte, Siruma. Sa Siruma kasi mga kasinag, tatawid ka pa ng dagat. Ito kasing tabyo na ito mga kasinag. Maraming sabi na may daan daw dito papunta sa norte. Pero sabi nila dati na gagawa ng daan ito papunta dyan sa norte. Kaya mas magandang kung magkameron ng daan dito mga kasinag papunta dyan sa norte. Para hindi na iikot. Hindi ka na iikot dyan sa may parting sa may Tara. Tapos dito sa may ba yun? Kalawag ba yun? Yung daanan dun. Kung hindi na iikot dun, dito na kami diretso. Pag ganyan. At kung makita nyo talaga sa mapa mga kasinag, magkatapat lang ito. Siruma at Del Gallego. Sulit mga kasinag yung uwi ko dito. Dati nun, binata pa ako, hindi ko narating ito. Ngayon lang talaga ako nakarating dito. Kasi nung mga panahon na yun mga kasinag, hindi pa talaga diarayo ito. Gawa ng hindi pa simentado ang daanan dito. Napakahirap. Ang simentado lang hanggang dyan sa Mansalaya. Pero papunta dito mga kasinag, hindi pa. Mga rough road pa yan. Kaya halos walang pupunta dito para mamasyal. Ngayon mga kasinag, napasok na. Nalagyan na ng mga simento, mga daanan. Kaya marami na nagpapasyal. Sa mga taga Del Gallego, Camarinesor, maraming salamat po. Sa solid na suportan na ipinagkakaloob nyo sa akin. Maraming salamat mga kasinag. Bihira man nga akong makauwi dito. At least nagpapasalamat talaga ako ng marami sa suporta nyo. Sa masusunod na araw mga kasinag, babalik naman ako ng bayan ng Siruma. Tingnan nyo naman, napakaganda ng lugar talaga na ito. Pero kalmada ang panahon ngayon mga kasinag, walang kahangin-hangin. Ang ganda. Ayan naman si Biboy, yung aking kasama. Tapos dito sa lugar na ito mga kasinag, maganda rin oh. Kung makikita nyo, tingnan nyo naman oh. Ayan. Kaso hindi natin gaanong makitang masyado gawa ng ulap. May mga ulap siya sa mga kabundukan. Yun oh, yung lalo na yun dun, mga kabundukan dun. Hindi natin makita, natatakpan ng ulap. Kaya ito lang makikita natin oh, itong magandang lugar na ito. Ayan. Ayan mga kasinag, dito naman tayo sa kabila. Kanina nandun tayo. Ngayon titingnan natin yung kabila dito. Itong lugar na ito, itong kabila. Tingnan natin. Marami nagpupunta dito pero ang basura nila iniiwan lang dito. Sana sa mga pumupunta dito mga kasinag, ipunin nyo ang inyong basura. Yung mga basura, nangangalat ang basura. Kasi yan ang makakasira nito. Yung mga basura na yan, sana naman apulutin nila. Dito tayo punta mga kasinag sa kabila. Doon sa may puno ng madadikakaw. Puntahan natin. May mga basura oh. May basura naman sana, sinabit lang dito oh. Yan hindi pa nila dinala, iniwan. Pero may basura na, dami nakakalat. Nakakalungkot mga kasinag pagka ganito ang daming basura. Mas sayang ang view na ito. Kung kaganito na hindi aalagaan.
Ang ganda oh. Ang ganda pala ng lugar na to. Doon tayo galing kanina sa kabila. Pero yan dito palang maganda oh. Parang mga chocolate hills talaga. Ang ganda oh. Kugunan kasi yung mga kasinag, yung mga bundok na yan. Kaya ganyan ang kulay niyan. Puro kugon yan. Madala nga yung mga nyugo. Pero may bahay doon sa baba oh. May nakatira dyan ano. Kasi makikita nyo kasi yung daanan no. May daanan siya. Papunta doon hanggang doon sa tuktok ng bundok. Doon sa kabila oh. Kasi may mga baka nga sa baba oh. Ang daming baka oh. Ang daming baka. Talagang may nakatira talaga pala dyan. Diyan ang masarap ang pamumuhay. Malayo ka sa kung anong kaguluhan. Napakatahimik ng lugar na ito. Kaya parang sarap manirahan dito. Pag nature lover ka, mga animal lover, itong magandang place para sa inyo. Ang ganda oh. Kung dito ako nakatira mga kasinag sa lugar na ito, pupunta ka lang dito pag umaga or may ano dyan oh, matayo ka ng kubo dito. Dito ka lang tuwing umaga, marirelax ka. Makakalimutan mo yung mga isipin. Kasi sa ganda ng view na yan oh. Tingnan nyo naman. Oh. Di ba nakakita nyo mga kasinag, napakaganda. Wala kang masabi. First time ko makarating talaga dito ngayon mga kasinag. Yan, pinagbigyan lang tayo kanina ng panahon na hindi umulan. Anong nandun tayo, ngayon medyo umulan-ulan na. Nakita na kasi natin mga kasinag ang magandang view. Kaya uulanin naman tayo. Kasi nakita nyo ng magandang view dito sa Tabion Hills. Sa lahat po ng aking mga viewers, subscribers na gustong makarating sa lugar na ito, mag-message lang kayo sa aking Facebook page na Imboy Oragon. Ayan mga kasinag, kung wala man ako dito sa bayan ng Del Gallego, at least matutulungan ko kayo mga kasinag. Kasi taga dito naman talaga ako sa Del Gallego. Ito ang aking bayang Sinilangan, Del Gallego, Camarines Sur. Taga Barangay Kabasag nga ako mga kasinag. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta nyo sa ating YouTube channel. Kahit hanggang ngayon mga kasinag, hindi pa rin makita si Bagwis. Nagpapasalamat pa rin po ako ng marami. Hanggang dito lang, bye bye.